National Heroes Day, ginugunita ngayong araw. Mga itinuturing na makabagong bayani, sino-sino nga ba? Tunghayan sa ulat ni Russell Simorio. Nag-alay ng bulaklak at panalangin sa bantay ni Dr. Jose Rizal sa Dagupan City ngayong araw ng mga bayani. Si Rizal ang itinuturing na pambansang bayani. Gamit ang kanyang talino, sumulat siya ng nobela para gisingin ang kamalayan ng mga Pilipino ukol sa pananakop ng mga Espanyol. Ang mga nobelang naisulat niya tulad ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo ang isa sa mga naging dahilan kaya sumiklab ang himagsikan. This is the day or the time na maalala natin sila at maging inspirasyon at motivation natin, lalong-lalo na kung tayo ay nasa isang dilema. Sa Pangasinan, bayani rin ng himagsikan noong 1660 si Andres Malong na tubong San Carlos City. Isa sa mga pioneer o nagsimula ng revolt in Pangasinan. So many people joined the revolt. Ngayong bagong henerasyon, sino-sino nga bang mga maituturing na bayani? Para kay Mang Arnold, ang mga sundalo at pulis ang bagong bayani dahil silang nakikipaglaban para sa kapayapaan at seguridad ng bansa. Halimbawa, yung nakalaban na nila, yung mga NPA, mga terrorist, binabantayan nila itong bansa natin, yung mga sundalo. Para naman kay Rafael, dapat din namanong kilalaning bayani ang mga OFW o Overseas Filipino Worker. Sila po yung nagsasacrifice ng pinakamalaki sa atin lahat po. Naiwan nila yung pamilya nila para magtrabaho sa ibang bansa, para mabuhay yung mga family nila. Lahat tayo pwedeng maging bayani sa simpleng pagpapalaganap ng kabutihan at pagmamahal sa kapwa. Maipapakita ng bawat isa ang malasakit sa bansa. Kasama si Henry Domencil, ako si Russell Simorio, naghahatid ng Balitang Amianan.